Patuloy ang mas malalim na investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa naganap na pamamaril sa kahabaan ng Barangay Marabok, Lawak, Pangasinan, kung saan nasawi ang biktima na si John Paul Molina, residente rin ng bayan ng Lawak. Ayon sa investigasyon ng pulisya, pauwi na umano ang biktima sa kanilang bahay sakay ng kanyang motorsiklo nang pagbabarilin nito ng hindi pa nakikilalang motorcycle riding suspects. Nagtamo ng iba't ibang tama ng bala sa katawan ng biktima na agad itinakbo sa pagamutan, ngunit idiniklara itong dead on arrival. Habang binabagtas nila yung daan sa Barangay Marabok, pauwi na po sana yung biktima. Sinundan ng mga suspect at biglang pinagbabaril yung biktima. Bali, ongoing po yung pag-iimbestiga ng mga investigador at saka mga intel operatives po natin. Nakarecover ang pulisya ng 4 na basyo ng bala mula sa kalibre 45 baril sa crime scene. Patuloy ang backtracking ng pulisya at pinag-aaralan ang mga kuha ng CCTV sa lugar upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek at pangunahing motibo nito sa pamamaril. Motibo po, pinag-aaralan po na natin muna kasi maraming motive po pwede sa trabaho niya at sa personal na kanya. Bali, nagtatrabaho siya sa cockpit arena dyan sa Barangay Marabok bilang isang gaffer. Marahil pwede na pumasok na isang anggulo. Samantala, tumanggi nang magbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. Kung sino po yung maaaring makapagbigay ng statement o naka-witness doon sa nasabing insidente po, magtungo lang po sila dito sa Lawak Police Station para sa agarang ikakarisuban ng kaso, sa kaso po natin. Lester Narag, Balitang Solid North.